Konnichiwa to all kabro mga kabadis. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Kung mapapansin nyo itong mga bro mga buddies, itong naka-triangulation na ang kulay ay kulay orange. Ito, nandito ito sa kanyang center spot. Dito ito sa kinaroroonan ng tinesdig namin. Ito yung kulay orange at yung isang orange dito. At yung puting bato dito. Sakto sa triangulation yan mga tiits. Meron pang bato dito sa gilid at merong bato dito na nakaalo siya dito sa mismong center spot niya. Dito yung kinaroroon ng item updates. Ito ay indication din na may lason at positive spot tayo dito sa gitna yung item talaga kung saan yung ating tinesdig na kinakaroon ng isang marker natin na naka-triangulation na bato dyan sa taas. Ito ang lalim niya bago natin napalabas itong triangulation na kulay orange at puti. Naka-triangulation yan, kaya dito ang spot nasa 6 feet lalim na ito mga ka-tates bago natin mapalabas itong triangulation. Sakto dito mismo ang spot niya dito sa may kulay orange na dalawa magkatapat at yung kulay puti. Kaya ang spot niya mismo dito. Okay, ito ay updated lamang sa inyong lahat. Good luck lang sa ating lahat. Okay. Konnichiwa to all kabro mga kabadis, Luzon, Visayas, Mindanao. Mapagpalang araw sa ating lahat. Ito mga bro mga badis kung saan yung ating tinasdig dito na kinaroroonan ng ating sign marker na naka-triangulation na bato dito. At yung isang slash doon mga TH, tingnan nyo mabuti, B-shape din yung isang slash nya, naka-diretso down yung slash nya dito sa ilalim. At yung triangulation nun na nandyan mga TH, on the spot, direct under ang meaning nun. At ito na yung dig site natin, nasa 7 feet na ang lalim yan mga TH. At ito ang nakuha natin sa 6 feet lalim. Ito nagsasabi mga TH na positive spot. Itong kulay orange yellow na ang kulay niya na nasa gitna yan mga TH. Sa mismong spot center yan nakuha. At ito pa yung karagdagan na nakuha. Ito ay naka-triangulation. Itong white at saka yung kulay yellow orange na nasa gitna, naka-triangulation ng style mga dates. Dito natin nakuha dyan sa digging na pinagpapatuloy namin. Sa 6 feet natin nakuha dyan mismo mga dates. At yan, tuloy pa rin. Nasa 7 feet na ang aming dig site mga dates. Kung pansinin nyo mga dates, kakaiba yung lupa na nasa 7 feet na. At hindi na original na lupa mga dates. At yun ay halo-halong tabon lamang. At ito yung mga lupa na natatanggal na natin mga taits. At ito yung mga bato na nakasalansan dito sa bungad pa lang. Ito na yung mga bato na nakukuha namin sa 2 feet to 3 feet mga bato at naka-file na bato ang nandiyan dyan mga taits. At yung mga HTM yan na nandyan ay nasa 2 feet lalim ang nakuha namin. At yung ito pa yung karagdagan na legit na STM dahil ito na ang nagsasabi na nasa center natin at nagsasabi rin ito na positive spot mga tails. At ito pa mga tails ang ibang STM nya bago natin napalabas itong kulay orange, yellow orange na may puti pa. Ito hugis puso mga tails, yan, hugis puso ito. Sa ito mga tails, hugis puso. At ito, hugis puso pa rin ito mga tails. Yan. Okay, hanggang dito na lang na naman mga ka-tails. Tuloy pa rin ang aming digging updated lamang sa inyo ito. To all ka-tails, good luck lang sa ating lahat. Okay. Ohayo gozaimasu mga bro mga buddies. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Nandito tayo sa kinakaroonan pa rin ng ating itinutuloy na tinesdig namin mga tails. Kung saan yung naka-triangulation na bato na may hole, may dot. At ang nakita natin sa 8 feet mga tails ay ito ang lumabas na meron tayong makikitang pabilog dito. Ang item mga tails ay nandito sa sentro na ito dahil meron tayong papansin mga tails na ito ang nakadesign. Ito yung design niya, naka-triangulation din mga tails ito. Saka ito at saka yung dito yung kulay na ito
na naka-triangulation siya. Kaya ang spot natin mga tates nandito. Mula dito sa arrowhead na napalabas natin, mula dyan ay 5 feet. Ang nakuha naman natin ng 5 feet yung ulo ng ibon or ulo ng pagong na ang kanyang arrow ay naka-pointing down. At dito rin nakuha natin sa 5 feet yung mga karagdagang HTM niya na heart na may itchy at hole sa kanyang ibabaw na ang arrowhead niya ay nakaturo dito sa baba. At ito na ang kinalalabasan sa 8 feet lalim na mga tates. Ngayon dito sa gilid meron din tayong nakitang hugis itlog. Dito naman ito sa parting ito sa gilid, sa parteng north siya nakuha natin. At yung karagdagan pa na nakuha natin na HTM sa 5 feet mga tates ay puro heart yun na naka V-shape. At ang pinaka legit doon yung right foot na sumusukat siya ng 5 inches equivalent to 5 feet. Mula dito sa arrowhead na 5 feet ay kukuha tayo ng 5 feet lalim. Malalaman natin sa 5 feet lalim kung ano pa ang karagdagan na HTM niya. At sa 6 feet lalim mga tates, napalabas natin yung naka-triangulation na yellow-orange sa 6 feet naman. Bago ito sa 5 feet, sa 6 feet napalabas natin yung kulay yellow-orange na triangulation na may halong pink, white din mga tates sa triangulation din. At yun ay ipapakita ko sa inyo lahat kung ano ang mapalabas natin na legit HTM. At ito ang isa pa na napaka-legit na HTM na ito mga tates. Ito ay pabilog siya. At ito yung hugis itlog. Ang style, nandito yung pabilog. At yung hugis itlog na nakuha natin, nandito naman ito sa gilid. Dito siya galing mga tates yung hugis itlog. At may mga kasamang maliliit pa na medyo pabilog din siya. At ito yung kulay pa na nakikita natin. Ito ay kulay brown siya. At ito, pansinin natin itong mga kulay ng lupa ay may contaminated na halong lason ito mga tates. Kaya mag-ingat tayo. Pansinin nyo, mayroon din siyang yellow-orange dito sa tabi ng nakapabilog na ito na malambot lang ito mga tates. Kaya hopefully sana ay tuloy na tayo at sana ay mababaw din ito mga tates. At ang ating sign marker HTM na nandyan sa taas, yun na mga tates, yung pinanggalingan ng triangulation na bato. At yun yung natira na isa. At yan mga tates, kapansin-pansin meron tayong makitang mata. At yung isang mata niya mga tates, yung arrow niya nakaturo dito sa ilalim. Kaya ang spot mga tates, nandito talaga mismo sa sentrong ito. At yung ulo na yun mga tates, pansinin natin, ulo ng ibon yun na may mata. Ang direksyon niya, ang turo yung arrow niya na isa ay dito talaga. Meron tayong makikita dyan na mata mga tates. Papakita ko yan sa inyo kung ano ang legit na sign marker dyan. At ito nga ang lumabas na palatandaan na legit ito mga tates na may binaon dito, dahil ito lumabas na ang mga legit HTM. At ito yung hugis itlog mga tates dito sa gilid sa parting north. Ito ang west ay dito, ang south nandito ang south. At ito southeast, ito yung kinaroroonan ng pabilog na ito. Ang northeast ay dito. Kaya napakaganda mga tates. Updated lamang sa inyo ito. At tuloy pa rin ang aming digging dito. Sa lahat ng mga tates, ingat lang tayo. Good luck sa ating lahat. Okay.